Hello mga ka-Berks! I'm Jenisa Sarti and welcome back to our channel Margin Jaira Sarti. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love boy, what you know. And on we'll go. Ang gagawin ko ngayon sa video ito mga ka-Berks ay mag-translate naman ako ng mga words Tagalog to Bisaya. Bisaya to Tagalog, Tagalog to Bisaya. Yun mga ka-Berks. And now, let's go! Ang una pong words na i-translate ko sa Tagalog to Bisaya ay sumusobra ka na. Ang Tagalog, sumusobra ka na. Kung sa Bisaya naman ang sumusobra ka na, sobra na kaayo ka. Sumusubra ka na, wag ka nang dyan, yan ang halugan kung sa naman sa Bisaya. Sobra na kaayo ka ha, dili ka patuo, na sobra na kaayo ka. Number 2, patawarin mo ako. Kung sa Bisaya naman ang patawarin mo ako, pasaylua ako. Patawarin mo ako kung may nagawa man akong kasalanan. Yun kung sa Tagalog, patawarin mo ako. Patawarin mo ako, Saira. Yun. Pag sa Bisaya naman, pasaylua ako, Saira, ana, sa Bisaya. Number 3, tara, gala tayo. Kung sa Bisaya naman, manlaag ta. Number 4, isa kang manluloko. Kung sa Bisaya naman, mangilaray jud ka. Ikaw ba mangilaray jud ka? Kung sa Bisaya pa. Kung sa Tagalog, isa kang manluloko na tao. Yun. Number 5, dito ka matutulog. Kung sa Bisaya naman, diri ka matulog. Dito ka matulog. Kung nagtatanong ka, dito ka ba matulog? Kung sa sa Bisaya naman, diri ka matulog. Yan. Verse 6, ang lakas naman ng hangin. Kung sa Bisaya, kusuga sa hangin. Uy, kung sa Tagalog, ang lakas naman ng hangin. Kung sa Bisaya, kusuga sa hangin. Uy, unsa man tuoy kusuga sa hangin. Verse 7, napakabait mo. Napakabait mo. Kung sa Bisaya naman, butan kaayo ka. Kung sa Tagalog, napakabait mo. Kung sa Bisaya naman, butan kaayo ka. Butan kaayo siya. Oy, pa kung nandun siya sa malayo, butan kay na siya. Ganyan. Pag nandun naman sa sa malapit, buutan rin nga bata. Number 8, ay, ang gwapo niya. Kung sa Bisaya naman, ay, gwapuhan niya. Kung sa Tagalog, uy, kinsa dito gwapuhan niya. Uy, bago sa Bisaya. Kung sa Tagalog naman, ay, ang gwapo niya. Ay, ang gwapo naman niya. May gwapo, may maganda din. Wow! Number 9, ang ganda mo. Maganda ka ba? Maganda ka ba? Maganda ba ako? Ganun. Kung sa Bisaya naman, gwapaha kaayo ka. Kung sa Tagalog, ang ganda mo. Ganyan ang tandaan palagi na kung pupunta ka sa ibang lugar sa mga Bisaya, makaintindi ka na kung malaman mo na kung ang mga pananalita nila. Kung sabihin nila pag pumunta ka doon, sabihin nila, gwapaha kayo kayot, ang kahulugan doon, ang ganda mo. Number 10, ang pangit naman yan. Kung sa Bisaya, batia, uy, kintahay pa ng kung punta ka doon sa may bibilhin kayo. No, makita mo, sabi mo, may nakita kang Bisaya, tapos may binili siya, tapos sabi niya, batia, uy. So, ayun, ang kahulugan doon, ang pangit naman yan. So, yun ang kahulugan. So, yun mga ka-Berks, ang 10 na words na translate ko sa Bisaya, Tagalog to Bisaya. So, yun lang muna mga ka-Berks. Sa susunod naman para hindi na gaanong mataas
para hindi na gaanong mataas ba, maalala pa natin kung ano yung mga words na yon. So, salamat mga kaberg sa pakikinig at sa susunod naman, abangan nyo ang mga susunod ko na video. Bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell para sa aming bagong video. Maraming salamat po mga kabergs. Bye-bye!